Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Andres, 20 years old at tambalanista since 2020. Sumulat ako to share the heartbreak na pinagdaraanan ko. May classmate ako na secret chatmate ko din. Kahit sino sa mga kaklase namin, walang nakakaalam na magka-chat kami. Masaya ako kapag ka-chat siya at iba ang nararamdaman ko para sa kanya. Hindi nagtagal, umamin din siya sa akin na gusto niya rin ako. Hindi pa nga lang daw siya handa sa relationship. Iginalang ko yung desisyon niya kaya nanatili kaming sweet sa isa't isa, pero walang label. Baby ang tawag ko sa kanya at kuya ang tawag niya sa akin. Palagi kaming magka-chat sa gabi. Hindi ako natutulog hanggang hindi siya natutulog. Kung tutuusin, hindi naman siya ganun kasigla mag-chat. Dahil lagi nga parang nauubusan siya ng sasabihin, ako ang nagdadala ng conversation. Hindi ko na lang masyadong pinapansin kasi gusto ko pa din siyang kausap. Siya yung unang taong minahal ko. Makalipas ang 1 buwan, nag-chat siya. Kuya, may sasabihin ako sa iyo. Tumigil ang tibok ng puso ko. Ito na yata ang pinakahihintay ko. Ano yun, baby? Tanong ko pabalik. Kuya, take yan na ako. Mahina at tila nahihiya niyang sagot. Nadurog ang puso ko nang halos wala pang 1 segundo. Ang daming pumasok sa isip ko. Akala ko ba hindi pa siya ready sa relationship? Pero bakit bigla na lang niya akong iniwan sa ere? Siguro na-bore sa akin. Siguro hindi ako sapat. That same night, binura ko yung buong conversation namin sa phone ko. Sana ganun din kadali na burahin siya sa puso ko. The following day, she was a different person. Kung mag-chat man, school-related. Ang sakit kasi feeling ko, pinagpraktisan ako. Tambalan hanggang ngayon nasasaktan ako. Hindi nakakatulong na magkaklase kami kaya lagi kong nakikita. Ano kaya ang pwede kong gawin para mag-move on? Ang inyong tambalanista, Andres. Hi, Andres! Ayan, tambalanistang, ano ba to? Gen Z ba to? Oo. Ay, hindi, pero Andres ang pangalan eh. Hindi. Hindi, 20 years old ay, eh. okay, 20. So, Andres. Oo. Andre! Pag ano kasi pag mga 80, Yan. Andres talaga tawag. Oo, correct. Pero pag bata, Andres. Oo, pwede. Oo. Andres. Andres. Ands. Yan. Dre. Pwede. Yan. O kaya A. Yung mga iba talagang ano na. Totoo, diba? Totoo. Totoo, o A. Diba? Anyways,
Natutuwa kami kapag meron kaming batang nakikinig. Classic talaga lagi yung kwento na minsan hindi kami kilala pero sure kami kilala kami ng ina mo. Yan. Hindi mo man kami kilala kasi bata ka pa, pero sure kami kilala kami ng ina mo. O yun. So anyways, merong bata. Alam mo, bata ka pa. Yun bukod sa bata kang tambalanista, and we're happy kapag nalalaman namin na may mga bata kaming mga tambalanista, no? Bukod sa mga literal na mga bata, kasi maraming nagsisend sa atin ng mga videos ng mga anak nila na mga bata talaga, literal 4 years old, 6 years old, memorize yung kanta ng tambalan, nakikisayaw sa mga kanta ng tambalan, alam nila yung Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila, yung mga pagbati natin, alam nila. Bukod dun sa mga batang yon, yung mga itong batang may desisyon na kung anong radio station ng PPDN at sinong DJ yung pakikinggan, natutuwa kami. Yes. Bukod doon sa aspetong yun na may na batang tambalanista ka, Andres, 'di ba? Pero most importantly, bata ka pa kasi talaga. 'Di ba? Hindi ka lang hindi mo lang pwedeng sabihing pinagpracticean ka nung kachat mo. Ikaw mismo pinapractice ka ng buhay mo. This is a practice for many more heartaches to come, at hindi lang ito related sa pag-ibig, sa love life. Marami ring heartaches na ma-experience ka pagdating sa trabaho, Yes. betrayal, Yes. yan, yung mga taong akala mo, kaibigan mo, hindi pala. So at least, actually yung ganitong nakaramdam ka ng ganyan, blessing yan eh. Blessing yan in a way. Mahirap lang isipin talaga na ano ba yan, hindi ko na nga siya katsa, tapos hindi ko na siya Sabihin yung jowa. blessing pa. Nasaan ang blessing dito? Nasaan ang blessing dito? Ay, syempre sasabihin ko yun kasi may mga paring nakatutok. Batiin ko lang bago ko makalimutan, partner, bilang ang daldal natin lagi. Ayan, batiin lang natin ng happy listening. Back in Manila, sina Father Richard, Father Jed, Father Alex, and Kuya Ronald. And of course, si Father MC Leo Ramos. Hello po. Diba? Thank you sa pagtutok. Hindi, pero Feeling ko blessed na blessed talaga ang tambalan kapag ganun no? May mga paring iniisip tayo. Oo. Kasi para pakinggan tayo, ibig sabihin, nasa isip nila tayo. At ito pang malupit kay Father MC Leo. Nagtanong kung tama daw ba yung address na nasa website natin. Ibig sabihin, Nararamdaman ko talagang ipapadala niya na yung second collection. Ramdam ko talaga, Father. Wag mo namang lahatin. Baka mapolitika ka sa parish. Grabe yung second collection. Ipapadala yung second collection. Okay, Father, kung hindi mo ipapadala yung second collection, ipadala mo na lang yung in-offer sa offering. Yung naka-cellophane na mga prutas, pwede. tsaka may spam, tsaka duck. Ayan, kasi inisip ko din yun, partner. Kunyari, magmimisa ka ng ilang beses sa isang araw, for example. Saan napupunta? Isipin yung mga banana, sobrang mabilis silang mamasa. I mean, magpasa-pasa, ibig sabihin. Father, pakisagot nga yung tanong. Tapos Total, nakatutok ka naman. di ba yung mga papaya, yung mga Ayan. sun-kissed. Hindi kailangan nila yung papaya, di ba? Hindi ko sigurado. Alam ko kailangan. Nagpo-process lang ako. Basta kailangan ng prutas. Oo. Di ba? Tapos, iniisip ko talaga. Papaya. Sige, go. Kasi may nakita ko, may papaya, may saging, may apple, may Hindi, oranges. kasi may mga binibigyan din sila sa parish. Saka may mga kamag-anak sila. Hindi ko sure. Makapagpaliwanag, akala mo totoo. Father! Nakatutok ka pa ba? Sagutin mo. Di ba? Pero mali mo nga naman. Kasi yung kunyari, ang saging, pag binili mo ngayon, okay pa ngayon. Kailangan ma-consume mo na within the day. Kung tomorrow, may mga ilan-ilan kang pwede pang makain, pero may mga ilan na din doon na isa-isa nang nabubulok. Kung araw-araw may misa, tas ilang misa sa isang araw. Ano yung kakainin mo lahat yung saging? Kaya Siyempre, nga. hindi naman. Diba? O nasaan sila? Biglang bagising nila. Nasaan na si Father? Ayun, naging matching na. Sorry na, Father. Sorry na. Tambalanista ka naman, diba? Mawawalan ka ng plus points sa Sa langit. Grabe ka naman. Friendly lang kami ni Father. Kaya ganun kami mag-usap. Nasaan na si Father? Ayun, matching na. Puro kasi saging yung binibigay niya sa offering. Ay, nako. Anyways. Di ba? Yun lang yung tanong nasaan. Kasi nagtataka ko bakit naman nagtanong ng address. Oo nga naman. Di ba? So, syempre, wag na sige, fine. Ang sama naman natin. Yun talaga less points sa langit kapag ang target natin yung second collection.
Di ba? So pwede na yung yung basket of fruits. Yeah, basket of fruits. Yan, No, okay. anyways. Good morning din po sa lahat. Good afternoon, good evening, kung ano mga Yan. oras ka nakikinig ngayon, di ba? Sa lahat ng mga tambalanisa natin, mga kaparian. Yes. Wag wala pa ako naririnig na madre po ako. Parang nakikinig po ako sa tambalan. Wala. Oo, wala Hindi ko pa. alam Baka kung bakit. naiingayan sila sa atin. Oo nga. Baka Kasi- maingay tayo. Oo. Pero hindi eh. Dapat parehas lang. Feeling bad influence yung Oo babae. nga. Bastos ka. Ako Sino na ba yung talaga. lalaki? Ay, sino ba yung Sino ba partner yung- ng lalaki? sino Ay, yung ba? babae, Oo. bad influence. Ganun ka specific. May ugali yung babae. Yung babae yung maingay. Hindi magandang example. Kaya siguro walang madring nakatutok. Kaya nung minsan partner na yung isang assumption na madre, kinontak ako, Oo. parang nagulat din talaga ako. Natakot ako partner. Baka isuplong Ang na yung sabi. babae. Hindi, pinapag-talk ako sa assumption. May parang ganun. Oh. In fairness, may naniwala. In fairness. May nadyo to. Charot! Anyways, babalik tayo kay A, kay Andre, na alam mo, mga practice talaga ito. Alam mo, mahirap kasi siyang intindihan at this point that you're very young. But, sa totoo lang, yung mga ganitong klaseng mga experiences are actually blessings. Blessings kasi next time, mas matututo ka na. Yes, Blessing correct. kasi next time na may dumating na problema, alam mo sa sarili mo na, okay, pagdadaanan ko to, lilipas din ng panahon, mapagtatagumpayan ko ito. Yan, di ba? Kaya sinasabi natin na blessing yung mga ganyan. Totoo. Tsaka baka blessing din naman talaga sa totoo lang kung babalikan mo, mukhang bored sa'yo. Isipin mo yun, yung parang, ikaw mismo, Andre ang nagsabi na, parang hindi naman magana yung chat ninyo. 'Di ba? So Ikaw lang yung nag-assume. Ikaw lang talaga, ikaw na lang yung masaya. So obviously, tapos yung fact na sinabi niya hindi siya ready, tapos biglang ready pala siya for a relationship, biglang taken siya. It only proves na hindi talaga blessing na din kasi nag-uubos ka ng oras sa isang taong hindi ka naman pala trip. Hindi ka naman pala feel. Correct. Nabobore naman pala sa'yo. Huwag kang mag-alala, mayroong mga ibang tao na ang weakness nila yung boring. At makakatagpo ka din dyan. Oo! Di ba? In time, Kaya wait ka sinasabi ng lang. mga madre, yung babae talaga sa tambalan. Hindi magandang halimbawa. Sino ba yung babae doon sa tambalan? Huwag silang pakinggan. Yung partner ng Chris Chuper. Siya talaga yung may Huwag may siyang taglay eh. pakinggan. May taglay talaga. Hindi, pero totoo ha. Of course, halimbawa partner, yung mga, di ba yung mga rich kid, di ba sila yung nagkakaintindihan, inlaban, di ba? O so yung mga boring, sila din. Hindi ganun, hindi kanya trip kasi hindi niya trip yung whatever ways you have, but there's somebody else in this world na trip yung trip mo, na ma-excite kang ka-chat, na ikaw mismo sasabihin mo sa sarili mo, ang gana-gana ng chat namin. Ikaw, sa'yo mismo, Andre, nang galing eh. Hindi Wala naman, kang sustansya. Oo, hindi naman magana yung chat namin. Ako lang yung nagdadala ng conversation. Alam mo, kakatutok mo dito sa girl na to, hindi ka naman pala masyadong trip. Nami-miss out mo yung opportunity na merong mga trip kang ka-chat. Diba? So, look at it as a blessing. Mahirap isipin kasi lagi mo siya nakikita, ganun. Pero hindi kanya type. Correct. Yun lang yun, hindi kanya gusto. Kasi kung gusto kanya, nag-express ka ng pagmamahal sa kanya, di sana kayo na. Hindi eh. Correct. Diba? Alam mo, Ands, dapat malinaw sa isip mo ngayon na hindi naman kasi kayo. Yan. At never naging kayo. Yan na nga. 'Di ba? Yun yung mahirap sa atin kasi nag-assume tayo kaya tayo nasaktan. Ayan na Nag-expect nga. tayo, 'di ba? So lesson learned dito. Tama naman yung sinabi ni partner na somehow this is a blessing in disguise. Ibig sabihin, kailangan mo siyang kapulutan ng aral para maging blessing. 'Di ba? Ano yung mga aral na mapupulot mo dito sa sa experience mong ito? Maliban sa mga binanggit ni Nicole, ang experience mo dito na ang lesson na makukuha mo from this experience, next time, make sure na magiging kayo muna bago ka masaktan. Yan na nga Diba? Ang hirap, ang dami na move on, hindi naman naging kayo. Yes. Hindi lang si Andre yan, maraming ganyan. Totoo. Nag-move on, tas hindi naman sila. Correct. Diba? Wala kayong label, pero isipin mo ngayon, nag-move on ka, wala ka namang
naging jowa, hindi mo siya naging jowa. So, sa susunod, mag-iingat ka, di ba? Make sure na pumasok ka sa isang relasyon bago ka masaktan. Yan na nga. At least may kumbaga, masasabi natin, ay malinaw ang dahilan, di ba? So, isa yun. Pangalawang lesson dito, siguro sa susunod na pagkakataon pag may nakilala ka, you express more effort, 'di ba? Na parang para ano ba yung gusto ng babaeng gusto ko? Yan. 'Di ba? Ano ba yung makakapagpa-excite sa kanya? Yun. So kung ngayon sa pagkakataong ito kinulang ka, next time punan mo na. Yan. 'Di ba? Yun yung mga lessons na pwede mong matutunan. Marami ka pang ma-realize after. Correct. 'Di ba? Kung bakit Saka bata ka pa. nangyari sa iyo to. And tama yung sinabi mo, partner, the worst is yet to come. Oo, hindi naman sa nananakot, Nakakatakot, pero diba? yun talaga sa realidad ng buhay, marami pang hindi magagandang posibleng mangyari sa iyo, and you have to be prepared for that. Kaya nga sinasabi natin na this is in a way a blessing kasi practice mo na ito. Yes. So kung feeling mo pinagpracticean ka nung babaeng ka-chat o pinagpa-practice ka din ni Lord sa mga pagsubok na dadating, and this won't be your first, of course this is your first major heartbreak, kaya talagang hindi naman namin dinidisregard at hindi naman namin sinasabing wala lang yan, hindi no. Lahat ng heartbreak, whether it's first, second, third or pang 55 na heartbreak, lahat yan merong may bearing, lahat yan may importansya. Yes. Pero ang sinasabi lang namin, dahil bata ka pa, madami ka pang makikilala. Yes. Madami ka pang matututunan, and this is your first lesson in life. Tama. Diba? Huwag kang matakot. Hindi ito yung huling magiging love life mo. Yan. Hindi ito yung magiging ang tawag dito, kakikiligan mo. Tama. Hindi siya. Madami ka pang kakikiligang tao. Correct. Expect mo doon yung mga crush mo. Madami ka may Madami encounter pa. na mga tao. Pag nagtrabaho ka, Yes. ma-expose ka sa maraming mga tao, ganun. Totoo. Yun yung, dun ka na lang ma-excite. Sino nga ba yung next? Yes, marami Diba? ka pa kasi nga sobrang bata mo pa. Oh, di ba? Yan ang wish ng iba, di ba? Na yung youth, magkaroon pa rin nung youth, yung banat pa yung mukha nang hindi pinapagawa. Pero ikaw, you have all those. Yes. Diba? Yung banat na mukha, banat na katawan, diba? At yung age na bata. Tama. At lagi mo tatandaan din, no, lahat ng mga tao, kami mismo, lahat ng mga taong pumasok sa pag-ibig, nasaktan, lahat tayo naka-experience ng matinding rejection, ng pain, ng heartache. Pero kami lahat naka-move on din. Tama. So maniwala ka, in your case, maniwala ka na darating din yung time na makaka-move on ka. At magpapasalamat ka din sa nangyari sa'yo kasi ang dami mong natutunan dyan. Correct. O, diba? So, good luck to you, Andres A. Ands. Yan. Yan. Sa iyong susunod na magiging pagkakaabalahan. Ngayon, kung paano ka mag-move on, kasi kaklase mo, lagi mo nakikita, alam mo, kaya mo yan. Akala mo lang hindi mo kaya, pero kaya mo. Pero lagi mo isipin, hindi kanya type. Ganun lang talaga. Hindi kanya, kung gusto mo ngang makita yung bad side niya, isipin mo niloko ka niya kasi sinabi niya hindi siya ready, tapos biglang jumowa ng iba. Tama. Di yun, yung mga ganun, mga negative. Yes, Diba? that's another lesson na Oo. pwede mong ilagay sa sistema mo. Pag ayaw sa akin ng tao, hindi ko pipilit ang sarili ko. Kung Ganun. ayaw mo, wag mo. Diba? Di wag. Ganun. Madami ka matututunan dyan. Salamat. Sure. Salamat sa iyo, Andre, for being a tambalanista since 2020. And Yes, thank you yes. sa pagtutok sa amin dito sa Tambalan. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Bale mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yon!